Dead on arrival ang sarong 38 anyos na parasira, makalihis siyang pagtatagaon kan sa iya mansanang kabarangay sa barangay Kabugaw si Ruma Camarines Sur pasado alas 8 kasubanggi. Pigbisto ang biktima na si Fritz Nilma Tensio. Pigbisto naman ang suspect na si Adrian Aril. Basado sa investigasyon, mantang naglalakaw niranihan ang biktima kan suspect kinumprunta asin duma naman pinagtataga. Gamit ang sarong bangka naghidaling magdulag ang suspect pasiring sa Tinambak, Camarines Sur, mga kalihis ang nakomiter na krimen. Ang hindi lang namin ma-determine ngayon kung ano nung naging motibo nung bakit ginawa nung suspect yung karumal-dumal na pananaga doon sa biktima. Nagsapo ang biktima ninlugad sa manibay-ibang parte kan sa iyang lawas. Pigdara pa siya sa Tinambak Hospital, alagad daina pinalad pang makasalbar. Ang mensahe ko na lang po doon sa suspect, particularly doon kung mapupwede para mapagaan po ang kanyang kaso ay sumuko na lang siya po dito sa aming himpilan para i-process namin o ma-mitigate yung kanyang haraping mortgage sa laban sa kanya. Padagos pang pighahanap ang suspect. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.